To look at many of our urban centers today is to look at how badly we've neglected the importance of urban planning. In Season 8 of Dayaw, we visit the old urban centers of Luzon to see how our ancestors maintained a sense of order. One that created spaces for communities, their economic and cultural activities, their daily lives. Indeed, the entire fabric of a solid, united community. This is Season 8 of Dayaw. Halina't dumayo, doon po sa amin. Outside of Manila, there are many more heritage sites than we all know of. In all these sites, the local historians and residents face the very same problems that Manila urban planners do. Perhaps because the communities are so much smaller and tightly knit. Perhaps because the traditional values are still so much in place. Perhaps because there is so much pride of place among the residents. But their efforts at conservation seem much more successful than ours in the city. We visit the towns in Bulacan to examine their noble histories. We start in what is undoubtedly the most historically important of these towns, Malolos. In his last public interview before he passed away, Des Bautista was perhaps the most colorful of Malolos residents. In his words, he introduced himself and his enduring passion for his hometown. Malolos is a very ancient town. No? Bago dumating ang Kastila, ang first settlement was in what we call Pamarawan, no? Kasi it was the parking place of mga paraw. Paraw are Visayan boats. So, early on, people were already exporting or their products were being exported to China and Europe, no? These were beeswax from San Miguel. That's why it was called San Miguel de Mayumo. And then from the forest, we had lots of wood, no? Especially hardwood, no? Yung balayong, no? Malolos used to be so much larger than the present town. In 1859, according to Bautista, a royal decree subdivided what was then Malolos into the present-day towns of Malolos, Baraswain, and Santa Isabel. But eventually, later on in 1909 something, nag-file ng yung aking mga kamag-anak na gawing isang bayan uli in honor of the Malolos Republic. Bautista goes on to cite the important products that made Malolos both an economic hub and a political center. It was a pattern did by Julius Caesar when he conquered Britain, Germany, in Europe. So it was called the gridiron plan. Ito yung church, the center. Sa tapat ang munisipyo or Casa Real nung araw. So kita mo yung Casa Real sa munisipyo. Yung sa Spanish, yung sa American period. And then the church. May plaza sa gitna. Paligid on both sides ang the houses of the rich. Nakita mo maraming antigong bahay because of the export system. Of course, there was agriculture, no? That was the basis. But first we first went into indigo. Tapos nung na-invento na ang chemical na blue, we went into sugar, no? Doon yumaman ang mga what we call principalia. That's why
Malolos became the richest town in central Luzon. That's why the republic was made here. Bautista traced the history of fabled Bahay na Bato of Malolos and linked these with a taste of the affluent Principalia. The natives who were descendants of Datus, no? Saka napangasawa ng mga Kastila at saka Incheck, no? So, yumaman na yumaman ng town. What happened was that yung mga prinsipalya, nakita yung binibuild yung mga simbahan at saka konvento. Sabi nila, gusto namin ganun din ang bahay namin. That's why nag-evolve yung bahay na bato. Principle is bahay kubo, but mayaman na ito. The aesthetic is Castilian castles and palaces. They wanted to imitate the Spanish aesthetics. Kanya nabuhay ang mga bahay na bato sa Malolos. It was built by my great-great-grandmother on an old house nila. So there was already an old house by her Chinese father who married a taga Malolos. She had it done, malalaki na. Gusto niya malaki. At saka iba. Nakita mo iba yung architecture. Saka may karyatid sa harap, iba yung carving sa harap. At saka sa loob, French windows. Hindi ganun ang mga bahay nung araw, di ba? Glass yan eh. Kasi we had two houses. The other one, pagbaba ng tulay, ang ganda nun. 1812 yun. Tapat ng Casa Real. Oh my God. That's all Tampinco furnitures, architectural details. Marvelous. The affluence and the sophistication of Malolos during the last decades of the 19th century birthed a community of thinkers, educators, and artists. It was community and an environment ripe and ready for the social reforms demanded by the women of Malolos and later, the political reforms of the Malolos Convention. In the neighboring town of San Miguel, another local historian takes us on a tour of the town's heritage sites. Ang simbahan ng San Miguel ay nagsimulang itayo noong taong 1848 hanggang sa natapos ito ng 1879. Inabot ito ng 31 taon sa konstruksyon, 3 praile o 3 pari ang naghalinhinang gawin ito. Hanggang sa nagkaroon ng ilang mga renovations sa ngayon. Pero nananatili yung original na figura ng simbahan. At ang bukod tangi sa buong bayan sa lalawigan ng Bulacan, ito lamang yung may belfry at nasa gitna. Oo, sa lahat ng Agustinong simbahan na matatagpuan dito sa akin. So dito makikita ho ninyo itong mga kampana na ininstala ng mismo mga praile. Makikita nyo yung mismo mga pananda nila kung kailan inilagay,
maging yung kung kanino naka-dedicate na patron. Katulad nito, itong pinakamalaki na naka-dedicate sa patronato ng mga Agustino na sa Virgen Consolacion ni Correa. At dito sa magkabilang gilid, ay yung sa mga praile naman na inilagay nung sila ay lumaon na nagtaga na ipundar at yung sa pinakagitna na nakadaan para kay San Miguel Arcangel. Original pa lahat ng kampana dito na makikita ninyo. At lahat ito ay ginagamit at gumagana pa. Depende sa okasyon, depende sa kung anong meron dito sa bayan, hindi lang sa simbahan. So kung mapapansin nyo, itong munisipyo ay gawa sa ladrilo o mga tisa na ginawa siya sa loob ng 2 taon, yung 1873 to 1874 sa ilalim ng Gobernador Silio na si Don Marcelo Velayo Bernabe. Makikita nyo sa loob nananatili pa rin yung mga kahoy, yung mismong mga original na yung gamit, tulad ng chandelier, mga bangko, at yung mga spaces na nakaplano o nakadisenyo na simula pa man na ginawa ito. Liban sa simbahan, munisipyo, sa sementeryo, ay yung mga villa o mga lumang bahay, mga monumento at gusali, mga estruktura na pinundar o itinayo nitong mga hasyendero na ito na makikita mo yung refleksyon, yung malalim na refleksyon nung kung sino, kung ano sila, yung naging estado nila sa buhay, kung yung kanilang impluensya, yung kapangyarihan. Doon mo makikita lahat yung kahalagahan, yung kultura, tradisyon, yun ang bumubuo. At makikita mo yun doon sa mga gusali ngayon. Humigit kumulang na may 100 pa ang mga lumang bahay rito. Sama-sama na ito, ancestral at antique. Ancestral by all means, nakakahulugan ay mahigit 50 at antique na may mahigit sa 100 na. Na matatagpuan mo yan, hindi lang dito sa sentro, kundi maging sa ibang mga baryo. Ay sa ngayon, yan ang sinisikap ng pamahalang bayan ng San Miguel, yung magkaroon at mahikayat itong mga kabataan nga, lalo na ang modern generation, ng mga millennial, nga, na matutong tumingin, balikan yung kanilang pinanggalingan. Kasi yan ang isang bagay na kulang na dapat bigyan, pag-ukulan. Oo. Hindi lang ng isa, kundi ng bawat isa. Sumasalamin. Yan ang ugat, ang nananatiling ugat, ang pinakamatibay na pundasyon, yung iyong pinagmulan. Kaya dapat marunong kang tumingin sa iyong pinanggalingan. Schools, ancestral houses, community centers, churches. These are the elements that make up any heritage site. In Bulacan, Bulacan, we hear about the history of one such home. Itong bahay na ito ay pinagawa ni Don Jacinto Icasiano
Ang isa sa anak niya ay yung Josefa Icasiano. Yung Josefa Icasiano ang napangasawa ni Colonel Vicente Enriquez. At dito sila tumira. Si Colonel Vicente Enriquez, nung lumaban sa Tirad Pass, was 19 years old, magbe-20 anyos, na aide-camp ni General Gregorio del Pilar at survivor of Tirad Pass. Isa sa nabuhay sa Tirad Pass. Wala yung nabuhay doon eh. Isa yung lola. Yan ang bandila ng isang organisasyon. Ang nakalagay doon, pag mababasa mo yung pangalan, Kapisanan ng mga labi ng himagsikan. Meaning, the remnants of the revolution, the survivors of the revolution. Nagsama-sama sila. Nagtayo sila ng organization. Ito ngayon, yung bandila nila. Tapos, pinapasa-pasa nila yan from the oldest, pag namatay yun, papasa sa susunod na oldest, down the line. Ang estimate namin, mga 1860s eh. Pero you have to remember, dapat tandaan ninyo na itong itaas, itong pinag-aanohan natin, ito yung medyo, early 1900s na to eh. Ang original, yung nasa baba, yung mga bato. Di ba? Yung mga batong mga arko, makikita nyo doon. Pero ito, siyempre, nakatira sila dito, nag-a-adapt itong bahay eh. The Gabaldon School prototype is an important feature of the Philippine educational system. Designed by architect and administrator Isauro Gabaldon, the buildings incorporated many features of traditional Philippine architecture. One such extant building still survives and is still in use today in Bulacan, Bulacan. Ang Gabaldon Building ng General Gregorio del Pilar Elementary School ay itinayo noong taong 1908. So, mula noon, nagkaroon na ng daloy ng karunungan sa mga bata simula 1908 hanggang ngayon 2019. Nung ito po ay itinayo, ang Gabaldon Building po ay talagang puro ang pagkakagawa na ibig sabihin ay puro kahoy at isinunod po sa standard ng Amerika kung saan ang kanyang shape ay parang letter U na kung saan po ay tanawan at labasan ng mga iba't ibang pintuan. Kaya po sa ilalim na ito, makikita natin na mayroon itong silong na kung saan ito pala ay daluyan ng hangin para mag-circulate yung hangin papunta at palabas ng classroom. Matagal na pong komunidad ang bayan ng Bulacan. Pre-Hispanic times pa ay may mga communities na dito. Pero yung sa recorded history, unang nakarating po dito ang mga Kastila noong 1572. Ito po ang isa sa first 300 pueblos na itinatag ng mga Agustino. At nung 1572 ay naging bisita na po ang bayan ito ng kaharian ng Tondo sa Maynila. And later on, noong 1578 ay itinatag na ang parokya ng Bulacan. Ang aming pong simbahan ay nilagay sa patronato ng Nuestra Señora de la Asunción. Ito po ang unang simbahan sa buong Pilipinas na nailagay sa patronato ng Our Lady of Assumption. Meron tayong kasabihan na
hindi makakarating sa patutunguhan kung hindi ka lilingon sa iyong pinanggalingan. So we have to value our history. At itong mga structures na ito, itong mga heritage structures na ito, ay ang mga concrete proof na yung mga tinuturing namin history ay mga totoong naganap nga. For example, pag sinasabi namin dito sa bahay ng Bulacan pinanganak si Marcelo H. Del Pilar, ay may maituturo kaming lugar na dito nga sa lugar na ito, dito siya ipinanganak. Kasabay o kaugnay ng ating pagpapahalaga sa kasaysayan ay dapat pahalagahin din natin ang mga pamanang yaman, itong mga heritage structures na ito. Kaya para patuloy nating maituro at maipamana sa ating mga susunod na henerasyon ang yaman ng ating kasaysayan ay dapat din nating pahalagan, alagaan at panatilihin ang mga pamanang istruktura at tradisyon dito sa Bulacan, Bulacan. There is much more to the built heritage of Bulacan than just a community's collective memory. The structures we have seen are testaments to a people's aspirations for a life examined and elevated. As we have seen, buildings are more than just structures. They can be embodiments of a community's noblest dreams for education and for social change. They can be manifestations of a collective will to lead better lives, to think more progressively, and to see the world differently. In our own times, these heritage structures show us what our forefathers valued and fought for, the same things that we should value and preserve as we continually define in our times and on our own terms what is truly Dayaw, our knowledge, our pride.